So, what's up mga bay? Kung nagbabalik ng inyong lingkod, going to the ride. Ngayon mga bay, nakikita nyo dito sa ating harapan, meron ditong isang Evo helmet, no? So, ito yung kauna-unahan na meron akong nabiling Evo helmet, no? So, hindi ito sponsor mga bay. Binili natin to. So, Evo helmet. Hindi natin kung anong klaseng helmet to. So, nakalagay dito ay Evo GT Pro, no? Hindi ko lang sure kung isa to sa mga latest na design ng Evo Helmets Philippines. So, hindi ko rin sure kung saan ba talaga gawa ang isang Evo helmet. Kung made in Philippines ba to, please, sino nakakalam, comment down kung ito ba ay gawang Pilipino, no? So, kasi ang alam ko dito, ang mga nagpo-promote nito, yung mga kilala natin, yung mga sikat na vlogger, like nila Katagumpay, Hammerman, General Nakamote, no? Yan, si Boss M, si Boss J Mac, yung mga kilalang mga vlogger, no? Dito sa Pilipinas. Ayan. Nakikita nyo, may iba pa naman tayong helmet dito. Meron ditong KYT Spider, MT, tsaka LS2. So, ito isa sa pinakabago nating koleksyon. Ayan, so isa to ABS composite shell. So hindi ko alam kung anong ibig sabihin yan, huwag na natin pag-usapan yan. At itong Duraplex washable foam set. So yung kanyang nasa loob ng helmet, yung foam or parang tela, nakakalas at pwedeng labahan. At yung aerodynamic vents, no? Ayan, so huwag na natin patagalin, buksan na natin. So, nating kakarasin ay ito. Ayan, no? So, dito nakalagay sa clear lens na ito, may nakasulat, no? Anti-scratch visor. Ayan. So, ito lang yung nakalagay sa kanya. Hindi siya basta-basta magagasgasan. Hindi siya basta-basta magpipade. No? Ito yung Evo lens. So, flexible din siya, oh. Mga bayo. Flexible. So, tignan natin yung mismong pinaka-helmet. Basta natin. Ang Evo ay evolution of performance. Yun, no? Evolution pala yung Evo, no? Ayan. So, tignan natin yung mismong helmet na. Ayan, dito na tayo sa ating naka-Evo helmet. Ayan. Maganda. Balot pa lang niya, maganda na. Isa na natin. Meron. Ayan. Wow, napaka-pogi. Maganda. GT Pro. Ito po yung pangalan ng helmet. Ang Evo helmet kasi napakarami ng design nila. At may kanya-kanya rin yung pangalan. No? May kanya-kanya rin pangalan. Ito po nga pala GT Pro. So matte black. So available color nito ay matte black, matte blue, matte gray. Yun lang ang nakita ako dun eh, parang tapos may parang matte red ba yun o matte pink, parang gano'n. Yan, o purple ba yun. Yan, so ito yung nakalagay sa yung smoke lens naman yung dito, smoke visor. Yan, so try natin yung clear lens mamaya, yung puti na visor. So dito, nandito yung kanyang air vent. Kung mainit, so pwedeng buksan para medyo maka-cool down ang ating mga anik-anitan dyan. Ito na may sa baba, yung chain. So, ito nga pala mga by dual visor din. Ito lang yung kanyang parang pindutan or switch para mag-activate yung dual visor. Ayan. Ayan. So, yan. Tatanggalin natin yung etong lens. So nga pala mga bay, ito napansin ko, pag sa gabi pala, meron itong kaunting reflectorize. May lining dito na
pag tinamaan ng ilaw, ay nagre-reflect. Oh. So may lining sila dito na reflectorized, no? So good na good 'yon para pag nasa ride tayo gabi, masyadong madilim. Pag sinagan to ng ilaw, so umiilaw rin to, nagre-reflect din yung ilaw. Diba? Yan, reflectorized. So try natin patayin yung ilaw kung magre-reflect pa to. So kasi parang nakita ko nagre-reflect sa mga bayan na ilaw. Ayan o. Parang ayan. Hindi nagre-reflect. Pero nagre-reflect yan, promise. Open. Ayan. Yan. Baka sa camera ko lang. Sa ating ulit ilaw. Ayan. So, yung foam niya mga bay, napakaganda ng nasa loob. Ayan. So, easy lock, easy open lang din yung kanyang lock sa ano niya. So, may kasama pa siyang sticker. May kasama yung sticker. So, yung itsura ng helmet mga bay ay napakaganda. No? May mahabang spoiler. No? Okay, no? Mahabang spoiler. Tapos, yung design ng kanyang helmet ay maganda din. May kahawig, may pagkahawig sa AGB dahil mahaba yung dito niya, oh. Yung baba ito mismo mahaba. Yan, maganda. So, try natin ikabit yung clear lens. Clear lens o visor? Ano ba talaga? So, hindi natin kung paano pinatanggal. Okay. May say. So, ito yung smoke visor. Try natin ikabit yung clear naman. So, sabi nila, patutunugin lang daw yung tik-tik na, gano'n na. Kalak na daw yun. Yun mga bay. Tuntas na. Yun. Ito naman yung clear. So, ngayon suot natin. Kung maganda ba? Kung bagay ba sa atin. Yan. Okay. Okay ba? Yan, maganda mga bay. Oh, maganda. Ayos. Pogi. Tapos, yan. Ito naman yung second visor. So, hindi ko pa ina-adit yung plastic sa mga visor para manatiling bago. Ayan. Alright, mga bay. Nakakahusay. Maganda. So, tago na natin ulit. So, ayun lang ang masasabi ko dito sa isang Evo GT Pro. So, quality, siguro hindi lang to dahil sa sikat ang mga nagpo-promote. Maliban doon, meron pang nakita talagang mas kaya-ayaw bakit sikat na sikat to sa Pilipinas ngayon at napaka-mabenta nito sa mga market. So, dahil na rin siguro na meron itong tinataglay na quality at safety sa isang rider o kaya naman komportabling suotin, no? At siyempre nakakadagdag pogi points pagka maganda ang helmet mo, hindi lang matibay, maganda pa. So ayun lang mga bay, hope nag-enjoy kayo sa ating konting kwentuhan at tungkol sa Evo. Alright, peace sa inyo lahat.